David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata limandaan at tatlumput isa. Sino ka ba? Lalong naalarma si Xu Shimao. Hahaha, -ha, okay lang nasabihin sa iyo kung sino ang malapit ka ng mamatay, ako ang pangatlong elder ng Xuanyu Valley, at ang babaeng nawala kamakailan ay kasalanan ko ang lahat, ano ang maaari mong gawin sa akin? Mayabang na tumawa ang tatlong matanda. Napakalamig ng mukha ni Xu hindi niya inaasahan na ang ikatlong elder ng Xuanyu Valley ay kumilos bilang isang divination master sa sect, at ang lakas ng Xuanyu Valley ay tila lumampas sa mga pagtatansya ng Dharma Protector Pavilion. Ang isang matanda ay mas malakas kaysa sa kanyang sarili. Kahit na may kakayahan si Xu Shimao na maabot ang langit, imposibleng sirain ang Xuanyu Valley. Dapat mong malaman na mayroong apat na matatanda sa Xuanyu Valley, at ang lakas ng may-ari ng lambak ay mas hindi maaraw. Hindi maintindihan ni Xu Shimao kung bakit ipinadala ni Zhao Wuki ang kanyang sarili upang imbestigahan at sirain ang Xuanyu Valley. Imposibleng makumplito niya ang gawain. Sa katunayan, hindi alam ni Xu Shimao na hindi inaasahan ni Zhao Wuki na siya mismo ang sisire sa Xuanyu Valley. Siya ay umaasa kay David na kumilos. Hanggat kumilos si David, mawawasak ang Xuanyu Valley. Ngunit ito na ang wakas, si Shushumao ay makakapagnganga lamang ng kanyang mga ngipin at madala ito ng husto, ang lakas ng buong katawan ay sukdulan, at nakipag-away siya sa tatlong matatanda. Gayunpaman, gaano man kahirap si Shushumao, natalo pa rin siya. Putok! Ang pangatlong elder ay binasag ang dibdib ni Shushumao ng isang suntok, si Shushumao ay direktang lumipad palabas, at binasag ng malakas ang bintana, na binasag ang buong bintana. Bumulwak ang isang subo ng dugo, gustong bumangon ni Shu Shimao, ngunit sinubukan niya ng ilang beses nang hindi nagtagumpay, at ang mga subordinate na dinala niya ay patay at sugatan din. Hinahangaan ko ang iyong Dharma Protector Pavilion, ngunit nagpadala ka lamang ng isang mahusay na master upang pukawin ang aking Xuanyu Valley. Talaga bang binabaliwala nito ang ating Xuanyu Valley? Lumakad ang ikatlong elder sa harap ni Shushimao at tinapakan ang dibdib ni Shushimao gamit ang isang paa. Patayin mo kung gusto mong pumatay, anong kalokohan? Bagamat natalo si Shushimao, walang gulat sa kanyang mga mata, at sinabi niya na may nakakatakot na ekspresyon. Narinig ko na ang Dharma Protector Pavilion ay isang bayani, at talagang nabubuhay ito sa reputasyon nito, ngunit hindi ko hahayaang mamatay ka ng masaya. Malamig na ngumiti ang ikatlong elder, at sa isang hakbang, ang mga tadyang ni Shou Shumao ay agad na nabali. Ang matinding sakit ay naging dahilan ng pagpapawis ni Shou Shumao ng malamig, ngunit siya ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin at walang sinabi. Nang makita ang eksenang ito, medyo namutla ang mukha ni Shen Mengchen, at lumingon siya sa gilid, ayaw makita ang eksenang ito. Bago umalis, kinasusuklaman pa rin ni Shen Mengchen si Shu Shimao, ngunit sa oras na ito, umaasa siyang magiging maayos si Shu Shimao. Kaya lang bago siya umalis, pinaalalahanan niya si Shu Shimao na may madugong kalamidad, at hindi ito katarantiduhan. Ngayon natupad na, sarili niyang kapahamakan lang, pero hindi niya nakikita. Sa oras na ito, si David sa kabilang panig ay lumabas ng resort at naglakad sa isang maliit na batis patungo sa kailaliman ng Shuanyu Valley. Paunti ng paunti ang mga turista, at hindi na makita ang huling tao. Halos sarangin ito ng metoteyog na bundok sa magkabilang gilid. Medyo madilim ang araw sa kanyan. Si David ay patuloy na tumitingin sa nakapalibot na kalupaan, upang tingnan kung may mga pagbabago sa aura sa paligid. Dapat mong malaman na marami sa mga lalaking ito sa Chuanyo Valley ay mga warlock, at magkakaroon din sila ng mahinang pagbabago ng aura. Anggat nasa malapit ang mga taong ito, mararamdaman ito ni David. Daan. Mas mabuti pa kung mahahanap nila ang lumang pugad ng Swanio Valley, ngunit alam ni David na ang mga organisasyong tulad ng Swanio Valley ay napakalihim at imposibleng ang lumang pugad ay nasa ganoong kagyat na lugar. Nagpatuloy si David sa paglalakad, at pagkaraan ng ilang sandali, ang mga alon ng espiritwal na enerhiya ay nagsimulang tumama kay David, at ang paan na itinaas ni David ay ibinalik muli. Sa pagtingin sa guwang na Canyon sa harap niya, biglang naglabas ng espiritwal na puwersa si David mula sa kanyang mga daliri. Matapos umaban ng ilang metro, ang puwersang espiritwal ay tila may nataman, at biglang kumislap ang pulang ilaw, at ang pulang ilaw ay parang gagamba. Parang lambat kumakalat sa isang iglap tapos mawawala. Nagayos pa ito ng formation. Malamig na umiti si David, tumalikod at naglakad pabalik. Kabanata 532 Sa lobby ng SEC, ang pangatlong elder ng Xuanyu Valley ay tumingin kay Xu Shimao na may mabangis na mukha, at ang kanyang puso ay tumindi ng labis. Hahaha, -ha -ha, mukhang lalong gumaganda ang panghuhulo ko, kahit ang physique ni Minishen Dianshan ay maaaring hindi ko kalaban. Tumawa ang ikatlong elder, at tuwang-tuwa siya na nahuli niya sina Bai Zontang at Shen Mengchen. Mas mabuting hayaan mo na kami, kung hindi, hinding-hindi susuko ang pamilya bay sa kabisera. Isa kang maliit na shuanyu bali, at tiyak na magagawa ka ng aking pamilyang bay. Mapatla ang mukha ni Zontang, at sinabi niya na may intensyong pumatay sa kanyang mga mata. Eldest Master Bai, dahil alam ko ang iyong pagkakakilanlan at naglakas loob na arestuhin ka, sa tingin mo ba matatakot ako sa iyong pamilya Bai? Gagamitin ko ang iyong munting buhay para makipagpalitan ng maraming material na panggamot kay Yao Wang Fo. Lalong tataas ang lakas ni Yugo. Ang pangatlong elder ay tumingin kay Bai Zontang na may ngiti at sinabing may paghamak. Hindi na kay Mik si Bai Zontang. Sa oras na ito, bukod sa titig na titig sa tatlong matanda para ipahayag ang kanyang galit, wala na siyang ibang magawa. Ang kanyang lakas ay ibang iba sa tatlong matanda. Mahigpit na sa mandaw si Shen Mengchen sa katawan ni Bai Zontang, nanginginig ang buong katawan. Napakalakas ng iyong panghuhula, nabigyan mo na ba ang iyong sarili ng pecha ng kamatayan? Sa sandaling ito, isang walang malasakit na boses ang pumasok mula sa labas. Ginoo. Chen. Nang marinig ito ni Baizontang, tuwang-tuwa siya at sumigaw ng malakas. Alam niyang narito si David, at maliligtas sila. W.H.O. Labas! Sumimangot ang ikatlong matanda at sumigaw ng mariin. Nakita ko ang figure ni David na dahan daw ang lumitaw sa pintuan, ang sumisikat na araw ay sumisikat sa katawan ni David, at ang mahabang anino ay bumagsak sa Buddha statue sa lobby. Sino ka? Bahagyang naningkit ang mga mata ng ikatlong elder, nakatingin kay David na medyo pamilyar, at pagkatapos ay biglang nagmulat ng kanyang mga mata, ikaw ba si David? Hindi ko inaasahan na makikilala mo ako. Medyo nagulat din si David, paano siya nakilala nitong elder ng Shuanyu Valley? Pinatay mo ako ng ilang general sa Shuanyu Valley, paanong hindi kita makikilala, hindi ko inaasahan na maglalakas loob kang pumunta sa Xuanyu Valley, ito ang daan patungo sa langit, hindi ka pumunta, walang pintuan sa H3 Le. Pumasok ka. Biglang nagsama-sama ang momentum ng tatlong matanda, at pinalibutan din ng kanyang mga subordinates si David. Ang pangalan ni David ay naging numero unong kaaway ng Xuanyu Valley. Kuwag mong pag-usapan ng iyong maliit na shuanyu Valley, kahit na ito ang tunay na H3 le, pupunta ako kung gusto ko. Sa sandaling bumaba ang boses ni David, ang buong tao ay agad na naging isang after image. Ang mga nasasakupan ng shuanyugo na nakapaligid kay David ay hindi malinaw na nakita ang figure ni David, at lahat sila ay bumagsak sa lupa. Nagulat ang pangatlong elder, at maging si Shu na nakatapak sa kanyang mga paa, ay dilat ang kanyang mga mata. Hindi niya akalain na si David, isang binata sa edad na 20s, ay nakakatakot. Natakot ang tatlong matatanda, at naging pangit ang kanyang mukha. Ang lakas ni David ay lumampas sa kanyang imahinasyon. Minsan sa arena ng Tian Town, nakita nila ang lakas ni David sa pamamagitan ng ilusyon, ngunit ngayon ay wala pang isang buwan. Ang lakas ni Ping ay lumago ng napakabilis. Kayong mga tao sa Xuanyu Valley ay hindi masyadong malakas, how dare you call yourself H3 Le? Malamig na ngumiti si David at naglakad patungo sa ikatlong matanda. Huwag kang pumunta dito, baka papatayin ko siya. Ang mga mata ng ikatlong elder ay puno ng takot, na tinatapakan si Xu at pinagbantaan si David. Hanggat siya ay nagpwersa, si Xu ay direktang year hanggang mamatay. Anong kinalaman ko kapag pinatay mo siya? Hindi ako taga-Guardia Pavilion. Kung gusto mo siyang patayin, patayin mo siya. Si David ay mukhang walang pakialam at patuloy na lumapit sa tatlong matanda. Huwag kang pumunta dito, papatayin ko talaga siya. Bahagyang nanginginig ang ikatlong matanda, namumula ang kanyang mga mata, at sinigawan niya si David. Kabanata 533 Ginoo Chen, patayin siya at sirain ang Shuanyu Valley, ayaw kong mamatay. Matigas na sabi ni Shu Shimao. Narinig o hindi, siya mismo ay hindi natatakot sa kamatayan. Nakangiting sabi ni David. Ano? Parang baliw ang pangatlong matanda, biglang itinaas ang paa at akmang aapakan. Putok. Kumikislap ang figure ni David, at ang katawa ng ikatlong elder ay agad na natamba ng isang palad, malakas na nabasag sa Buddha statue, at nabasag ang Buddha statue. Ipinikit na ni Shushumaw ang kanyang mga mata at handa nang tanggapin ang kamatayan, ngunit nang makitang hindi kumibo ang tatlong matatanda, dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Nalaman niyang matagal nang nawala ang tatlong matatanda, at nakatayo sa harap niya si David. Kaya mo pa bang tumayo? Kung kaya mo, huwag kang maglaro ng patay. Sinulyapan ni David si Shushumaw at sinabing. Kinagat ni Shushumaw ang kanyang mga ngipin at tumayo sa kabila ng matinding sakit. Kaunti lang ang nabali niyang tadyang, pero kinaya niya. Ang ikatlong elder ay umakyat sa mga guho, ang kanyang mukha ay sobrang mapatla, at ang dugo ay patuloy na umaagos mula sa kanyang bibig. Panahon na para ipadala ka. Gaano man ka Jose ang iyong panghuhula, hindi mo naisip na ngayon ang araw ng iyong kamatayan. Ngumiti ng malamig si David. Paf! Biglang lumuhad ang tatlong matanda sa harapan ni David. Huwag mo akong patayin, napipilitin din ako, nawarm ako ng chentang na iyon, at hindi ko mapigilan, hanggat hindi mo ako papatayin, maaari kitang dalhin sa Xuanyu Valley, kilala ko si Xuanyu. Mga organo ng valley at paano isasara ang pagbuo? Ang tatlong matatanda ay patuloy na yumuko kay David. Paano ako mapipigilan ng isang maliit na organ formation, walang silbi na panatilihin ka? Sabi ni David sabay taas ng palad niya. Huwag mo akong patayin, alam ko kung saan nakakulong ang mga naristong babae, kaya kung palayain silang lahat, pag tumagal pa, baka mamatay silang lahat. Nagmamadaling sabi ng tatlong matanda. Kumunat ang noon ni David at nagsimulang mag-alinlangan. Kung papatayin niya ang tatlong matatandang ito ngayon, baka talagang mamatay ang mga babaeng nahuli. Ang pagtitiyaga ay natatakot sa pag-aalinlangan at ang tatlong matatanda ay may masayang tingin sa kanilang mga mata at nagmamadaling gumapang patungo kay Shen Mengchen. Nagulat si Shen Mengchen nang makita niya ang tatlong matatandang gumagapang patungo sa kanya habang binabantayan siya ni Bai Zongtang at maingat na tiningnan ang tatlong matatanda. Miss Nakikiusap ako na tulungan mo ako, napipilitin din akong maging walang magawa, na ginamit ni Chen Feng ang mga insek-tonggo para kontrolin tayo, hindi kami maglalakas loob na lumaban, kung hindi, hinding-hindi ko ipagkakanulo ang iyong ama. Ang tatlong matatanda ay nakiusap kay Shen Mengchen, at umaasa siyang si Shen Mengchen ay maaari ding makiusap para sa kanyang sarili sa oras na ito. Ang pagtataksil sa aking ama Nanlaki ang mga mata ni Shen Mengchen na parang hindi makapaniwala, ikaw. Anong ibig mong sabihin? Miss, kami ay mga subordinate ni Lord Shen Go, at si Chen Feng na iyon ang sadyang itinaboy ang Panginoong Shen Go. Siya mismo ang Sam Aikop sa Shuanyu Valley, at ginamit ang mga insekto ng gu para kontrolin tayo, at at kamakailan lang ay binalak ni Chen Feng na sakupin si Lord Shen Go mga makamandag na kamay, kaya kailangan ka muna niyang mahuli, at pagkatapos ay pagbabantaan si Shen Guzo. Nagpaliwanag ang tatlong matatanda. Hindi. Kalukohan ang sinasabi mo. Hindi makapaniwala si Shen Mengchen, at biglang bumangon at tinitigan ang pangatlong matanda, lahat kayo masasamang tao, paano ito naging subordinate ng aking ama, at hindi ba ito Xuanyu Valley? Isang resort. Kailan naging Valley Master ang aking ama? Si Shen Mengchen ay isang ordinaryong tao, kaya hindi niya alam ang maraming bagay. Itinatago ito ni Shen Dianxian sa kanya, ayaw niyang mapunta sa kanya ang kanyang anak. Kung hindi, hindi niya pinapante si Shen Mengchen para mag-aral sa Kyoto. Miss, ang Shuanyu Bali ay isang organisasyon, ang resort na ito ay isang pagkukunwari lamang. Ang tunay na Shuanyu Valley ay nasa loob pa rin, ang Shuanyu Bali na ito ay itinatag ni Master Shen Gu. Nagpatuloy ang tatlong matatanda sa pagpapaliwanag. Paano ito nangyari? Bakit nagsinungaling sa akin ang tatay ko? Ano pa ba ang tinatago niya sa akin? Hindi pinangarap ni Shen Mengchen na ang kanyang ama talaga ang magiging may-ari ng lambak. Kabanata 534 Tumigil ka sa pagsasalita ng walang kapare-recon, dalhin mo ako para ilabas ang mga babaeng iyon. Malamig na sabi ni David sa pangatlong matanda. Mabuti mabuti. Paulit-ulit na tumango ang tatlong matatanda, tumayo at naglakad patungo sa likod ng sekta kasama si David. Kinagat ni Shushimao ang kanyang mga ngipin at sumunod sa likuran, habang tinulungan ni Bai ang nawawalang Shen Mengchen na sumunod. Naglalakad sa likod ng sekta, mayroong isang malaking bangin, at ang matayog na bangin ay nagbibigay ng malalim na pakiramdam ng pang-aapi. Nakita ko na ang tatlong matatanda ay naglakad patungo sa isang bangin at tumapit ng tatlong beses gamit ang kanilang mga kamay, at maya-maya ay may bumukas na pinto sa bangin. Sa loob ay isang selda, kung saan isang dose ng batang babae ang nakakulong, at nang mabuksan ang pinto ng selda, ang dosen ng mga batang babae ay lahat ay lumiit sa sulok. Dalawang hakbang papasok ang tatlong matatanda, at ang dose dosen ng mga babae ay napahiyaw sa takot. Nang makita ito, nagmamadaling inilabas ni David ang ikatlong matanda na may galit sa kanyang mukha. Ito! Ito ang ipinagagawa sa akin ni Chen Feng. Nang makitang nakatitig sa kanya si David, ang ikatlong matanda ay nagmamadaling dumpensa. Ang walang kaluluwang si Chen Mengchen ay natigilan matapos makita ang mga babaeng iyon. Ang mga babaeng ito ay halos kasing edad niya, ngunit sa oras na ito, lahat sila ay nakasuot ng gulagulanit na damit tulad ng mga pulubi. Dahan daw ang pumasok si Shen Mengchen, at tumahimik ang lahat ng makita nilang babae rin si Shen Mengchen. Ito ay isang grupo lamang ng mga halimaw. Sa pagtingin sa sitwasyon ng mga babae, pinagalitan ni Shen Mengchen si Xuan Yugo sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Di nagtagal, sa ilalim ng ginhawa ni Shen Mengchen, lahat ng mga batang babae ay lumabas. Pagkalabas pa lamang ng bilangguan, ang mga batang babae ay tumakas na parang baliw, dahil sa takot na maaresto muli, hindi nila binigyan ng panahon si David at ang iba pang magmuni-muni. Nais nice ni David na magpadala ng isang tao upang ay escort ang mga batang ito pabalik, ngunit ngayon ang mga batang babae ay tumakas na lahat, si David ay tumingin sa tatlong matatanda, ngayon dalhin mo ako sa iyong lungga. Ang pangatlong elder ay nag-alinlangan sandali, at sa wakas ay tumango ang kanyang ulo na may mga ngipin. Kung maglakas loob kang maglaro, gagawin kong mas masahol pa sa kamatayan ang buhay mo. Nakita ni David na nag-alinlangan ang tatlong matatanda at naisip niyang maglalaro siya. Don't dare? Don't dare? Ang ikatlong elder ay paulit-ulit na iwinagayway ang kanyang mga kamay, mayroon lang akong goo worm sa aking katawan. Ngayong alam na alam ni Chen Fang ang aking kinaroroonan, kung babalik ako sa lambak sa oras na ito, natatakot akong maghinala siya. Kung gayon, kukunin ko muna ang mga goo worm sa iyo. Sabi ni David. Ang Goo Worm na ito ay dinala ni Chen Feng mula sa Miao Village. Ito ay nasa aking katawan sa loob ng ilang taon, sinisipsip ang aking dugo at kakanyahan, at ito ay naging isa sa aking katawan, kaya't hindi ko ito mailabas lahat. Umiling ang tatlong matatanda. Iunat mo ang iyong kamay. Sabi ni David sa pangatlong matanda. Bagaman hindi alam ng ikatlong matanda kung ano ang ginagawa ni David, iniunat pa rin niya ang kanyang palad ng masunurin. Nakita ko si David na kinukurot ang kanyang mga daliri at isang mahinang pulang ilaw ang lumitaw sa mga daliri at pagkatapos ay itinuro ni David ang palad ng ikatlong matanda at ang pulang ilaw ay agad na pumasok sa katawan ng ikatlong matanda Nang inig ang pangatlong matanda at pagkatapos ay naging lubhang masakit ang kanyang ekspresyon Nakita ko ang pulang ilaw na mabilis na gumagala sa katawan ng ikatlong matanda na parang may hinahabol Ano Biglang ibinuka ng ikatlong matanda ang kanyang bibig at sumigaw, at ang matengkad na pulang surot ay tumalsik sa kanyang bibig. Sa sandaling makita ng surot ang sikat ng araw, isang pagsabog ng pulang usok ang lumitaw at namatay. Sa pagtingin sa mga patay na guworm sa lupa, nanlaki ang mga mata ng ikatlong elder, hindi siya makapaniwala na totoo ito. Okay, wala na ang guworm mo, pwede ka nang umalis. Mahinang sabi ni David. Ang pangatlong elder ay lumuhad kay David ng malakas, at yumuko ng desperadong. Sa paglipas ng mga taon, kontrolado siya ng mga insek go, at marami na siyang nagawang masama. Ang kanyang puso ay labis na pinahihirapan, ngunit upang mabuhay, maaari lamang niyang sundin ang mga tagubilin ni Chen Feng. Ilabas mo ang guwer mo, hindi kita ililigtas, depende sa sarili mong performance kung makakaligtas ka. Malamig na sabi ni David kabanata limandaan at Naiintindihan ko Paulit-ulit na tumango ang tatlong matanda Dinala ng tatlong matatanda si David at ang iba papatungo sa kailaliman ng Shwan Valley Sa oras na ito, sa bulwagan ng Shwan Valley base camp, si Chen Feng ay naglalaro ng chess kasama ang Great Elder Ito ang gustong gawin ni Chen Feng kapag libre siya Panahon na para kunin ang sikretong libro at sirain ang Xian na iyon dapat mong mahuli ang kanyang anak na babae sa lalong madaling panahon. Nakatanggap na ako ng balita na bumalik na ang kanyang anak mula sa Kyoto. Sabi ni Chen Peng sa matanda. Naghahanda na ang pangatlong anak, naniniwala ako na aabutin ng ilang araw para makakuha ng mga resulta. Magalang na sabi ng matanda. Nga pala, bakit napakatagal na hindi na kaya ng mahigit dalawampu na babae? Medyo galit na tanong ni Chen Feng. Guzo? Nagtanong na ako. At alam mo na sa lipunan ngayon, ang mga batang babae ay masyadong bukas, at ang pangatlong anak ay nakahuli ng maraming babae, ngunit sa kasamaang palad ay kakaunti sa kanila ang kompleto, kaya medyo mabagal. Paliwanag ng matanda. Emph! Itong mga walang hiyang babaeng ito. Malamig na bamantong hininga si Chen Feng, kinuha ang isang piraso ng chess at ibinagsak ito. Ngunit sa sandaling ito, may biglang gumalaw sa palayok sa tabi ni Chen Peng, at ang mga goo worm sa loob ay tila natakot. Saglit na natigilan si Chen Peng, nagmamadaling binuksan ito, at agad na nagbago ang kanyang ekspresyon. Gu Master, ano ang problema? Tanong ng matanda. Iniunat ni Chen Feng ang kanyang kamay at naglabas ng malaking goo worm mula sa clay pot, nakasimangot at sinabing, patay na ang ikatlong elder. Ano? Patay na ba ang pangatlong anak? Puno ng hindi pa niniwala ang mukha ng dakilang elder. Ito ang kanyang goo worm. Ngayong patay na ang uod ng gu, pinatunayan nito na patay na ang ikatlong matanda. Sino ang pumatay sa kanya? Sabi ni Chen Feng na may malungkot na mukha. Pwede bang isang tao mula sa Dharma Protector Pavilion sa Kyoto? Nakapatay kami ng maraming tao sa Dharma Guardian Pavilion kamakailan. Maaaring mula sa Dharma Guardian Pavilion sa Kyoto. Nag-isip sandali ang matanda. Posible. Tumango si Chen Feng, kumuha ng isang tao upang tingnan. Kung talagang taga Dharma Protector Pavilion ka sa kabisera, huwag ka munang sumalungat sa kanila. Kung personal na pamunuan ni Zhao Wuki ang koponan, ito ay magiging mahirap. Nandoon pa rin ang ating kasalukuyang lakas. Hindi sapat na labanan ang Dharma Protector Pavilion sa kabisera, at dapat nating iwasan ang gilid nito pansamantala. Utos ni Chen Feng sa matanda. Sige. Tumayo ang matanda, tumalikod at lumabas. Emph. Kapag nalaman ko ang Five Poisons Dafa, ano ang Kyoto Dharma Protector Pavilion? Isang lamig ang sumilay sa mga mata ni Chen Feng. Kinuha ng tatlong matatanda si David at umalis na sila sa resort at nakarating sa hinterland ng Xuanyu Valley. Kanina pa nandito si David, at may porma sayon sa harap niya, na dapat sana ay nagsisilbing babala. Ginoo. Chen, may formation sa harap mo. Hanggat may pumasok na estranghero, malalaman ni Chen Feng. Magbubukas muna ako ng formation. Nang matapos magsalita ang tatlong matatanda, naglakad sila patungo sa isang pader na bato. Huwag kang masyadong magulo. Malumanay na sabi ni David na nagpitik ng kanyang mga daliri at isang pulang ilaw ang namatay. Matapos hawakan ng porma sayon, ang pulang ilaw ay mabilis na kumalat at pagkatapos ay nawala. Matapos gawin ang lahat ng ito, mahinang sinabi ni David, Tara na. Ang pangatlong elder ay may hindi kapani-pani walang tingin sa kanyang mga mata, ang kanyang Adam's apple ay gumulong ng dalawang beses, at pagkatapos ay nagpatuloy sa pamumuno. Si Shu Shimao, na sumusunod sa likuran, ay nakatingin sa lakas ni David sa oras na ito, at ang kanyang mukha ay nagiinit. Noon pa man ay itinuturing niyang mahinang anak si David, ngunit ayaw niyang maging ganoon kalakas ang lakas ni David. Ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit hiniling sa kanya ni Zhao Wuji na kunin si David, kung bakit siya naglakas loob na ipadala siya upang dalhin ang mga tao upang sirain ang Xuanyu Valley, dahil sa pag-iral ni David, kaya gama ng loob ni Zhao Wuji. Matapos ipagpatuloy ang paglalakad ng daan-daang metro, lalo pang nagdilim ang liwanag, at unti-unting bumababa ang temperatura, na nagpaparamdam sa mga tao ng nakakatakot na lamig. Malamig na hinigpitin ni Shen Mengchen ang kanyang kwelyo, at sinamantala ni Bai Zontang ang sitwasyon para yakapin si Shen Mengchen, para mas maging mainit siya, at hindi nahirapan si Shen Mengchen. Kabanata 536 Sino ang nangahas na lumampas sa aking Xuanyu Valley? Biglang may galit na sigaw, at pagkatapos sa hindi kalayuan sa harap ni David at ng iba pa, may lumitaw na tatlong matandang lalaki, bawat isa sa kanila ay hindi pangkaraniwan. Kuya! Nagmamadaling sumigaw ang tatlong matanda. Ang pangatlong anak, hindi ka pa ba patay? Gulat na sabi ng matanda. Malinaw niyang narinig na sinabi ni Chen Feng na patay na ang pangatlong elder, at patay na rin ang insek tunggo, paano siya makikita sa harapan niya. Kuya, hindi ako patay, makinig ka sa paliwanag ko. Nagmamadaling humakbang pasulong ang tatlong matatanda. Natakot si David na may pinaglalaroan ang tatlong matanda, kaya dali-dali siyang sumunod, at isang hakbang na lang ang layo niya sa tatlong matanda. Hanggat ang tatlong matanda ay nang ahas na gumawa ng pagbabago, maaaring patayin siya ni David sa isang palad. Habang papalapit ang distansya, nakita rin ng tatlong matatanda ang hitsura ni David sa likod ng ikatlong matanda. David Ang tatlong matatanda ay tulad ng isang mabigat na kaaway, at sila ay sumabog sa labanan. Kuya, pangalawa, pangapat na kapatid, huwag mo munang gawin, hayaan mo akong magpaliwanag sa iyo. Ang pangatlong elder ay nagmamadaling pinatigil silang tatlo, at pagkatapos ay nagpaliwanag, Kuya, hindi ako namatay, si Mr. Chen ang nagtulak ng goo worm sa aking katawan, at ang goo worm ay namatay nang makita nito ang sikat ng araw. Kaya nasa loob ang Chen Feng Pottery Jar. Mamamatay din ang mga goo worm. Paano posible na ang guworm ay sinipsip ang ating esensya ng dugo sa ating katawan sa loob ng maraming taon, at matagal na itong pinagsama sa katawan, paano ito mapipilitang palabasin? Hindi naniniwala ang matanda. Kuya, okay lang ba na hindi ako mamuhay ng maayos? Totoo ang lahat. Hindi na tayo kailangang kontrolin ng Chen Feng na iyon, at narito na ang anak ni Lord Shen Go. Itinuro ng ikatlong matanda si Shen Meng Chen at sinabing, Tumingin ang tatlong matatanda kay Shen Mengchen na may malungkot na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Hindi nila alam kung ano ang gagawin sa ilang sandali. Kuya, para mabuhay, tinulungan namin si Chen Feng na gumawa ng maraming bagay na nakakapinsala. Noon, napakabait ni Guzu sa ating kapatid. Ngayong maalis na tayo sa kontrol ng mga insek tunggo, bakit natin isakripisyo ang ating buhay para kay Chen Feng? Nang makitang saglit na hindi nagsalita ang unang elder, nagmadali ang tatlong elder. Dahil alam niyang kung gusto talaga nilang lumaban, siguradong hindi sila ang kalaban ni David. Ang lakas ni David ay lumampas na sa kanilang imahinasyon. Ang unang matanda ay mukhang nag-aalangan. Upang mabuhay, sila ay pinagmalupitin sa loob ng maraming taon. Bagamat nagkaroon sila ng pagkakataon na tanggalin ang kanilang kontrol ngayon, hindi siya naglakas loob na sumugal. Kung natalo siya sa sugal, ito ang magiging kabayaran ng kanyang buhay. Hindi sila pababayaan ni Chen Feng, kahit na pagkatapos nilang tumakas hanggang sa dulo ng mundo, ang kanyang buhay ay nasa kamay pa rin ni Chen Feng. Papunta na ako! Nang mag-alinlangan ang unang elder, ang pang-apat na elder ay humakbang pasulong, tumingin kay David at sinabing, David, kung maaari mo talagang pilitin ang mga go-worm sa aking katawan, at hindi ka kontrolado ng tsenfang na iyon, hindi ko may gagawin sa iyo. Kaaway, kung manggahas kang magsinungaling sa amin, huwag mong sisihin ang aming mga kapatid sa pagiging bastos sa iyo. Tinatakot mo ba ako? Malamig na tanong ni David. Maiintindihan mo yan. Tumango ang pang-apat na matanda. May choice ka pa ba bukod sa pakikinig sa akin? Karapat dapat karing maging kaaway ko. Biglang iwinagayway ni David ang kanyang kamay at ang katawan ng apat na matanda ay ganap na naglakad patungo kay David at direktang kinurot sa leeg ni David. Ang bigla ang pagbabago ay nagulat sa lahat. Dilat ang mga mata ng apat na matatanda at ang buong tao ay hangal. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, at siya ay naging isang bilanggo. Ginoo. Chen, huwag kang magalit. Takot na takot ang tatlong matatanda kaya dali-dali nilang pinigilan si David. David, anong gagawin mo? Bitawan mo ang pang-apat kong kapatid. Ang unang matanda at ang pangalawang matanda ay nagpakita ng kanilang mga sandata ng magkasama at tumingin kay David ng buong atensyon. Sobrang kulit din ang mukha nilang dalawa. Putukan si David, ngunit wala silang oras para mag-react. Ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan nila ay maliwanag. Kabanata 537 Sa hinaharap, ayaw kong may magbanta muli sa akin, dahil ayaw ko sa mga pagbabanta. Sa sandaling bitawan ni David, ang katawan ng ikaapat na matanda ay bumagsak sa lupa ng may kalabog. Saglit na lumakad sa gate ng H3 Le ang maputlang mukha ng fourth elder, at ngayon ay hindi na siya makatayo. Ang pangatlong elder ay nagmamadaling tinulungan ang ikaapat na elder na tumayo, makinig ka lang sa akin, hindi ako nagsinungaling sa iyo. Nakita ng unang elder na bumitaw si David, iniligpit ang sandata, tumingin kay David at sinabing, Okay, handa kaming makinig kay Mr. Chen, sana mapilitan ni Mr. Chen ang mga uod na gu sa aming katawan. Sa wakas ay sumuko ang unang matanda at magalang na sinabi kay David. Ilabas mo ang iyong kamay. Mahinang sabi ni David. Ang unang elder ay natigilan saglit at ang ikatlong elder ay nagmamadaling nagpaliwanag. Kuya, ito si Mr. Chen na sinusubukang ilabas ang mga goo worm para sa iyo. Nang marinig ito ng matanda, dali-dali niyang iniunat ang kanyang kamay, binaluktot ni David ang kanyang daliri, isang pulang ilaw ang pumasok sa katawan ng matanda. Nasinundan ng isang pagsabog ng sakit at sa wakas ay biglang ibinuko ng matanda ang kanyang bibig at isang scarlotta na surot ang lumabas nang kanyang bibig tandang padamdam Matapos mahulog ang uod sa lupa mabilis itong tumakbo patungo sa madilim na lugar dahil hindi makapasok dito ang sikat ng araw kaya hindi namatay ang uod na go Itinaas ni David ang kanyang paa at direktang dinurog ang guworm hanggang sa mamatay nang makita ang eksenang ito, natulala ang ilang matatanda. Hindi nila akalain na mapipilitin talaga ni David ang mga goo worm. Pop! Pop! Ang pangalawang elder at ang pangapat na elder ay nagmamadaling lumuhad kay David, nakikiusap ako kay Mr. Chen na tulungan kaming paalisin din ang mga goo worm. Matapos ang napakaraming taon ng pag-aalala tungkol sa pamumuhay, sino ang gustong gawin ito? Sino ang gustong mahawakan ng iba ang kanilang buhay? At kung hindi sila masaya, maaari silang mamatay. Iunat mo ang iyong kamay. Mahinang sabi ni David. Ang pangalawa at pang-apat na matatanda ay nagmamadaling iniunat ang kanilang mga kamay at ginamit ni David ang parehong paraan upang pilitin ang mga uod na sa kanilang mga katawan. Sa pagkakataong ito, tuwang-tuwa ang apat na matatanda at nagpasalamat kay David. Sa Xuanyu Valley Hall sa kabilang panig, palaging nababalisa si Chen Feng, marahas na kumikibot ang kanyang mga talukap, na parang may nangyari. May tao. Sigaw ni Chen Feng. Gu Master. Agad namang may pumasok. Ang unang elder ba ay nanguna sa isang tao upang suriin? Tanong ni Chen Feng. Dinala ng unang elder ang pangalawang elder, at ang pang-apat na elder ay pumunta na para tingnan. Sabi ng sumunod na lalaki. Oo. Ikinaway ni Chen Feng ang kanyang kamay. Ngunit kalalabas lamang ng mga tagapaglingkod, nalaman ni Chen Feng na ang palayok ay nabaligtad ng ilang sandali, at nagkaroon ng maraming paggalaw. Hindi pa nangyari ang ganoong bagay. Nagulat si Chen Feng, at nagmamadaling binuksan ang palayok, at nalaman na ang tatlong malalaking guworm sa loob ay patay na lahat, at ang tatlong guworm sa loob ay ang pinakamalaki. Paano, paano ito posible? Ang mga mata ni Chen Feng ay puno ng pagkabigla, na sinunda ng galit, sino, sino ang pumatay sa lahat ng apat sa aking matatanda? Biglang itinaas ni Chen Feng ang kanyang ulo at umungol, ang dagendong ay umalingaungaw sa buong Xuanyu Valley. Si David, na dumating malapit sa lumang pugad ng Xuanyu Valley, ay narinig din ang dagendong ni Chen Feng. Ang unang elder ay natigilan sandali, at pagkatapos ay sinabi kay David, Mr. Chen, pagkatapos madeanan ang hantan sa harap, ang likod ay kung nasaan si Chen Feng, ngunit dapat mag-ingat si Mr. Chen, maraming Chen Feng sa hantan. Lason, kung kumagat ka, papatayin ka agad nito, hindi kakagipin ng mga lason na ito ang mga taong may goo worm sa katawan, at ngayong pilit na pinalabas ang mga goo worm sa katawan natin, natatakot akong hindi ito mawala. Tapos karaniwan kang pumapasok at lumalabas, kailangan mo pa bang magsagwa ng bangka? Hindi maipaliwanag na tanong ni David. Oo, lahat sila ay pumapasok at lumabas sa pamamagitan ng bangka, ngunit narinig ko na may mga halijing bato sa malamig na pool na ito, at maaari mo rin tapokan ang mga halijing bato na madadaanan, ngunit walang nakakaalam sa lokasyon ng halijing bato na ito maliban kay Chen. Feng! Sabi ng matanda. Ang Chen Feng na ito ay medyo maingat. Bahagyang ngumiti si David. Kabanata 538 Pagkarating ng grupo sa hantan, bumaba ang temperatura dito, at nakita kong hinati ni hantan ang kanyan sa dalawa. Upang makapasok sa kabilang panig, kailangan mong tumawid sa hantan. Malamig sa malamig na pool, at ang buong tubig ay umaambon, at wala akong makitang malinaw, ilang bangka lang ang lumulutang sa gilid. Ginoo. Chen, tingnan mo. Sabi ng unang matanda, pumulot ng bato at itinapon sa malamig na pool. Ang tubig ay tumalsik, at pagkatapos ay may ilang itim na anino na lumabas sa tubig, at pagkatapos ay mabilis na bumagsak at nawala. Lahat ito ay mga laso na pinalaki ni Chen Feng. Ang mga laso na ito ay nakuha niya mula sa Miao Village. Narinig ko na may kinalaman si Chen Feng sa Miao Village. Ang dakilang elder ay nagpatuloy sa pakikipag-usap kay David. Kahit na may kinalaman siya sa Diyos, tiyak na mamamatay siya ngayon. Matigas ang mukha ni David, maghintay ka rito, ako mismo ang pupunta. Pagkatapos magsalita ni David, tatalo na sana siya at tumalon sa isang maliit na bangka nang bigla niyang nakita ang isang grupo ng mga tao sa tapat ng hantan, at pagkatapos ay sumakay silang lahat sa bangka at pumunta sa tapat. Chen Feng, si Chen Feng. Nang makita ng unang elder ang mga tao sa unang bangka, bahagyang nagulat ang kanyang mukha. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos na kontroli ni Chen Feng sa loob ng maraming taon, may takot pa rin sa puso ko. Oh. Sa oras na ito, natagpuan din ni Chen Feng ang apat na matatanda at si David, at bahagyang kumunat ang nuo, hindi ba patay na kayong apat? Ano ang nangyayari? Ang boses ni Chen Feng ay malamig at walang malasakit, at isang malamig na kinang ang bumungad sa kanyang mga mata. Nagkatinginan ang apat na matanda, wala ni isa sa kanila ang nangahas na gumawa ng ingay, at may gulat sa kanilang mga mata. Nang makita ito, tumingin si David kay Chen Feng at sinabing, ikaw ba si Chen Feng, ang may-ari nitong Xuanyu Valley? Oo, sino ang iyong kamahalin? Si Chen Feng ay matame na tumingin kay David. Ang pangalan ko ay David Chen. Sa sandaling bumagsak ang boses ni David, nakita niyang bahagyang nanginginig ang katawan ni Chen Feng, at pagkatapos ay sumiklab ang walang katapusang galit sa kanyang katawan. Kaya ikaw si David na pumatay sa aking tagapagtanggol ng Dharma. Pinandilatan ni Chen Feng si David, at pagkatapos ay tumingin sa apat na elder na may kao'y nahinalang, ano ang problema ninyong apat? Bakit hindi mo siya ibinabaka agad? Wala sa apat na matanda ang gumalaw, at walang nang ahas na gumalaw. Naranasan na nila ang lakas ni David, at silang apat ay hindi magkalaban. Nang makitang hindi gumagalaw ang apat na matatanda, bahagyang nanliit ang mga mata ni Chen Feng, na parang may iniisip, hindi ko inaasahan na may makakabasag ng go worm ko, hindi nakakagulat na ang apat na lalaki na ito ay masuwean, ngunit kahit na maaari mong basagin ang aking go worm. Muli paano kung, pumunta ka sa Shuanyu Valley, ito ang iyong libingan. Ito ang iyong libingan. Ito ang iyong libingan. Ang boses ni Chen Peng ay walang katulad na malakas at umalang-aungaw sa buong Xuanyu Valley. Ang tubig sa buong hantan ay nagsimulang kumulo, na para bang kumukulo ito sa wala, at natakot si Bai Zontang at ang apat na matatanda na umatras. Walang pakialam na tumingin si David kay Chen Peng, malamig na kumikislap ang kanyang mga mata, kaninong libingan ang naririto, masyadong maaga para gumawa ng conclusion ngayon. Pagkatapos magsalita, tumalun si David at sumakay sa isang maliit na bangka. Gamit ang bahagyang pagkaway ng kanyang palad, ang bangka ay mabilis na nagmaneho patungo sa Chen Feng. Ginoo. Chen, mag-ingat, hindi mo siya dapat labanan sa hantan. Nang makita ito, nagmamadaling binalaan ang unang elder si David. Kayong mga taksil, dudurugin ko kayo. Si Chen Feng ay galit na galit, ang kanyang mga palad ay biglang nagtulak, Isang malaking momentum ang tumawid sa tubig sa buong malamig na pool, ang mga dambuhalang alon ay hamampas patungo kay David, at ang lason sa malamig na pool ay sunod-sunod ding lumabas sa tubig, patungo sa apat na malalaking. Mga lawa sa dalampasigan. Umalis ang mga matatanda at si Bison Tang. Urong. Nang makita ito ng unang elder, natakot siya kaya dali-dali siyang sumigaw at mabilis na napaatras. Nang makita ito, biglang itinaas ni David ang kanyang katawan, at saka mabilis na umatras. Habang umaatres, ikinumpas din niya ang kanyang mga kamay, at ang walang katapusang momentum ay direktang pinigilan ang mga dambuhalang alon. Kabanata 530 Sham Ang malamig na pool ay bumalik sa kalmado, ngunit sa oras na ito, sa ibabaw ng pool, isang alon ang lumitaw, at pagkatapos ay lumipat patungo sa tsyentong tulad ng isang matalim na arrow. Ang alon na ito ay tila pinutol ang buong malamig na pool. Nang makita ito, tumalun si Chen Feng, at ang bangka sa ilalim ng kanyang mga paa ay agad na nabasag sa ilalim ng mga alon. Umiwas si Chen Feng, ngunit ang mga lalaking nasa likod niya ay dumanas ng sakuna. Ang mga alon ay direktang tumaob sa bangka, at ang mga tao sa bangka ay parang pinipilipit ng isang matalas na sandata. Sa malamig na pool. Ang lason sa malamig na pool ay amoy dugo, at nagmamadaling lumabas, kinakain ang lahat ng mga paan na nahulog sa malamig na pool. Ang iba pang mga tao sa Chuanyo Valley ay labis na natakot kaya namutla sila sa isang iglap, at nagmamadaling bumalik sa dalampasigan. Oo naman, may ilang kakayahan, hindi nakakagulat na maaari kong ipagkanulo ang aking apat na matatanda. Malamig na ngumiti si Chen Feng sa hangin, at pagkatapos ay dahan daw ang bumagsak ang kanyang figure sa ibabaw ng tubig, nakatayo sa tubig. Kung hindi pa sinabi ng matanda kay David matagal na ang nakalipas na may mga halijing bato sa tubig, iisipin ni David na napakalakas ng lakas ni Chen Feng na kaya niyang tumayo sa tubig. Dahan-dahan ding bumagsak ang katawan ni David, ngunit dama po siya sa isang lumulutang na tabla. Nakatayo sa ibabaw ng tubig, magagawa ito ni David, ngunit kung hindi niya ito sasamantalahin, kakailang ganing ubusin ni David ang maraming espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan upang suportahan ito. Ako mismo, maraming mga debris na nakakalat sa buong hantan ngayon, kaya't makakatipid si David ng maraming pagsisikap sa kaunting leverage lang. Tumingin si David kay Chen Feng, ang kanyang mga mata ay nag-alab, at sinabing may pang-aalipusta, pambubuli sa guro at pagsira sa mga ninuno, pagtataksil sa sekta ng guro, karapat dapat ka ring sabihin ang salitang pagtataksil, ito ay isang biro. Saglit na natigilan si Chen Peng, ngunit ngumisi, hindi ko inaasahan na nakita mo ang Shen Dian Shan na iyon, ngunit hindi mo mapagkakatiwalaan ang matandang iyon, hindi siya nakakatuwa, akala mo siya ang nagtatag ng Yu Valley, talaga ba isang sikat at matuwid? Umaasa lang siya sa sarili niyang physiognomy para malinlang at malinlang. Nakikita ko na ikaw ay bata at makapangyarihan. Bakit hindi ka makipagtulungan sa akin? Maaari kong panatilihin ang iyong lakas sa isang mas mataas na antas, na mas mahusay kaysa sa pagtulong sa matandang Shen Dian Shan. Ginagamit ka lang niya. Kaya, pinatay ko kayong mga tao sa Shuan Yu Valley, hindi ninyo ito hahabulin. Sabi ni David na may mapaglarong ngiti. Haha, ang mga taong pinatay mo ay walang iba kundi ang mga pediatrician sa aking Shuan Yu Valley. Sa paningin ko, chess pieces lang sila, at walang pinagkaiba sa mga goo insect na pinalaki ko. Kung papatayin mo sila, patayin mo sila. Maaari mong pilitin ang aking mga goo worm para patunayan na naiintindihan mo rin ang mga lason na ito, basta't makipagtulungan ka sa akin, maaari kong ipakilala sa iyo ang Miao Village Poison King, at hayaan siyang magturo sa iyo ng sining ng pagkontrol ng lason. Tumawa si Chen Feng at patuloy na naglalabas ng mga sanga ng oliba. Ang lakas lang na ipinakita ni David ngayon ay sapat na para pahalagahan ni Chen Feng, kakaibang tao, talagang gustong kunin ito ni Chen Feng para sa sarili niyang gamit. May kilala ka bang mga tao mula sa Miao Village? Nagtaka si David. Higit pa sa pag-alam, ang Miao Village Poison King ang aking adoptive father. Dumating ako sa Xuanyu Valley na may hitsurang nasis sa sarili, walang iba kundi ang pag-asa na makuha ang mga mapagkukunan ng Xuanyu Valley. Sa lalong madaling panahon ang Xuanyu Valley na ito ay magiging pangalawang miyaw. Tapos na. Pagmamalaki ni Chen Feng. Hoy, parang pagkatapos kitang patayin, kailangan kong maghayganti sa Miao village. Nakakainis talaga. Bahagyang kumunat ang nuo ni David. Napakaraming bagay sa panahong ito, at wala siyang sapat na oras para magsanay. Nang makitang darating ang ikalabin lima ng Hulyo, bagamat naabot na niya ang yugto ng pagbuo ng pundasyon, narinig niyang sinabi ni Shen Diensha na siya ay nasa ikalabin lima ng Hulyo. Sa kaganapan ng sakuna, naisip ni David na ang kanyang lakas ay bumubuti ng kaunti, at magkakaroon din siya ng kumpiyansa sa oras na iyon. Ano ang sinabi mo? Nanlamig ang mukha ni Chen Pang, pwede mo akong patayin, biro lang. Pagkatapos magsalita ni Chen Peng, ang kanyang mga daliri sa paa ay bahagyang dumampi sa ibabaw ng tubig, ang buong tao ay bumangon muli sa hangin, at pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang mga palad, ang tubig sa malamig na pool ay muling kumulo, at pagkatapos ay namuo sa isang malaking alon, patungo sa David. Kabanata 504 na po. Ang lakas at bilis ng napakalaking alon na ito ay hindi mas malala kaysa sa alon na ikinaway ni David. Ang napakalaking alo na ito ay parang isang malaking truck na naglalakbay ng napakabilis, na humahampas kay David. Bahagyang umiling si David, iniunat ang kanyang kamay upang hawakan ito, at ang hindi mabilang na mga pool ng tubig ay aktual na napalitan ng isang espadang tubig sa kamay ni David. I break mo ako! Sa isang alon ng mahabang espada sa kamay ni David, ang malaking alon ay direktang nahahati sa dalawa, diretsyong dumaan sa katawan ni David, at sumugod patungo sa magkabilang panig. Dumadagindong. Palibhas ay tinamaan ng malaking alon na nahati sa dalawa, nabasag pa nito ang mga malalaking bato sa dalampasigan, na nagpapakita kung gaano kalakas ang napakalaking alon na ito. Nang makita ni Baizontang at ng iba pa sa dalampasigan ang eksenang ito, lahat sila ay kinabahan at pinagpawisan para kay David. Ngayon kung matalo si David, isa sa kanila ay ayaw pang mabuhay. Okay, sige. Galit na sigaw ni Chen Feng, diretsyong bumagsak ang kanyang katawan mula sa hangin, at sinuntok niya ang ibabaw ng tubig ng malakas. Ang malaking kwersa ng epekto ay naging sanhi ng pagbuo ng tubig sa pool ng mga ripples, na nagsimulang kumalat ng tuloy-tuloy, at ang nabalisa ng mga patak ng tubig, ito rin ay bumaril kay David ng labis, tulad ng isang siksik na bala. Ngayong sabay na inaatake ang paa at mukha, nakataas ang sulok ng bibig ni David, diretsyong lumundag ang kanyang katawan, at pagkatapos ay nakabuka ang kanyang mga braso na parang mga pakpak. Cortina sa dingding ang mga alon ay kumalat mula sa mga paa ni David, at ang parang bala ng mga patak ng tubig ay tumama sa tabing ng tubig at nahulog pabalik sa pool. Ang malalaking alon ay kumalat sa dalampasigan, dahilan upang bahagyang manginig ang buong kanyan. Mukhang mas malakas ka sa inaakala ko. Bahagyang naningkit ang mga mata ni David. Mula sa pag-atake ni Chen Feng, naramdaman niya ang pag-iiba-iba ng espiritual na kapangyarihan. Kahit na ang katawan ng warlock ay bubuo din ng mga pagbabago sa espiritual na kapangyarihan kapag hinihimok ang pagbuo, ngunit lahat ng mga ito ay minimal, at ang karaniwang warlock ay napakahusay sa paglinang ng panloob na lakas, kaya kapag ang spell ay nasira, ang mga warlock ay kakatayin lamang. Gayunpaman, itong si Chen Feng ay hindi lamang nakakaalam ng pamamaraan, ngunit ang kanyang katawan ay maaaring talagang sumabog sa napakalakas na kapangyarihan. Ngayon ang mga pagbabago sa espiritwal na kapangyarihan ng katawan ni Chen Feng ay halos malapit na sa mga immortal na magsasaka. Ang ilan. Ang lakas ko, hindi mo maiisip. Malamig na umiti si Chen Feng at lumutang ang kanyang katawan sa pool ng tubig. Si David ay humiram din ng lakas at tumapak sa isang maliit na tabla na gawa sa kahoy. Nang makitang ganoon si David, ang mga mata ni Chen Feng ay puno ng kumpiyansa. Talaga, Pagkatapos ay hayaan mo akong makita ang iyong tunay na lakas. Hinawakan ni David ang kanyang katawan patungo sa pool, na bang may nahuli siya, at iwinagayway ito patungo kay Chen Feng. Nang iwagayway ni David ang kanyang kamay, isang haligi ng tubig ang tumalon mula sa malamig na pool, na parang sinalo siya ni David. Ang malaking haligi ng tubig ay parang bakal na letigo, na humahampas kay Chen Feng. Ang haligi ng tubig ay ilang metro ang haba, kumikislap na may mahinang malamig na kinang. Nang makita ito, mabilis na hinampes ni Chen Feng ang kanyang mga palad patungo sa tubig ng pool. Ang tubig ng pool ay agad na nagdulot ng malalaking alon, at pagkatapos ay lumitaw ang isang water curtain wall sa harap ni Chen Feng. Putok, ang malaking haligi ng tubig sa kamay ni David ay bumagsak ng malakas sa water curtain wall sa harap ni Chen Feng, gumawa ng malakas na ingay, na punit ang water curtain wall ng biglang. Nagulat ang mukha ni Chen Feng, at mabilis na umatras ang kanyang katawan. Ang haligi ng tubig na ilang metro ang haba ay ibinumba sa itaas ng ibabaw ng tubig, at ang splash ay higit sa sampung metro ang taas. Bagamat iniwasan niya ang isang suntok, ang enerhiyang nakapaloob sa kolom ng tubig ay nagdulot ng matinding sakit sa dibdib ni Chen Feng, at may mga puwang sa kanyang damit. Ito ba ang iyong tunay na lakas? Sabi ni David na walang pakialam sa mukha niya. Medyo naging pangit ang mukha ni Chen Feng, hindi ko pa naipapakita ang tunay kong talento. Nakalimutan mo na ba na ako ang ampon ng Miao Village Poison King? Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen. Ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.